and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pansit ng Ilocano. Ito ay ang Pancit Lusay. And here are the following ingredients. Dito sa ating pan, maglagay lang tayo ng konting oil. Then yung ating longganisa, lulutuin lang natin, papabrownin lang natin. Dahil wala akong longganisang Ilocos, gamit lang ako ng ordinaryong longganisa. Lulutuin lang natin to hanggang magmantika at mag-green brown. Yan, durugin lang natin yung longganisa. Continue lang natin to hanggang sa maging tostado. Ayan, luto na yung ating longganisa. Igigisa na natin yung garlic. At yung ating onion. Lutuin lang natin to. Mag-add lang akong konti pang oil. Hintayin lang natin hanggang sa maluto yung ating sibuyas. Yan, luto na yung ating sibuyas. Haluin na natin. I-add na natin yung pancit. Pwede kayong gumamit ng egg noodles or pancit canton na luto na. I-boil nyo lang yung pancit canton. Ang pantimpla natin ay bagoong isda. Adjust nyo na lang according to your taste. Lagay na natin din yung pepper. At yung ating kamatis. Haluin lang natin ito uli. So, quick and easy recipe. I-add ko na rin yung spring onion. So, fresh yung ating kamatis pag serve natin. Hindi siya masyadong luto. Lutuin ko lang to for another 2 minutes. Medyo matabang pa sa akin, tinikman ko na to. Mag-add pa ako ng konti pang bagoong isda. Yan. Very quick and easy recipe. This one is ready. Okay. So, eto na yung ating serving plate. Pwede na nating iserve ang ating kakaibang pansit. Ang Pancit Lusay ng mga Ilocano. Ito na ang ating Ilocanos Pancit Lusay. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.